Magandang buhay po sa ating lahat, aking mga ka-fun time. Ngayong araw po ito, ang ating lulutuin ay ang napakadali lang pero masarap na tuna carbonara. So, ang una po natin gagawin, igigisa po natin yung ating bawang at sibuyas sa mantika na may butter. Yung bawang po muna, kapag golden brown na po yung bawang, dun po natin ilalagay yung ating sibuyas. Dapat lahat nasa tamang time sa pagluluto. Lutuin po natin maigi, igisa po natin maigi yung ating bawang at sibuyas. At kapag luto na po yung ating sibuyas, kaya na po natin ilagay yung ating tuna. So, 4 cans of tuna po yung aking linagay. 2 spicy at saka 2 regular. Ay, original. Sorry. Original. And then, pampalasa po natin. At syempre, huwag kakalimutan yung ating black ground pepper. Haluin mabuti po at saka lutuin po natin mabuti. Kapag luto na po yung ating tuna, pwede na po natin ilagay yung ating all-purpose cream. Yung ating all-purpose cream. Sobrang gutom ko. Akala ko kasi wala kayo. Kumain kami no imbis sa Danilos. At yung ating pong evaporated milk. Hayaan lang po natin siyang kumulo. At siyempre yung ating cheese. Hindi ko po nilagyan ng asin yung ating carbonara kasi yung cheese po ay maalat na. Kaya ito na po yung nagbigay ng alat sa ating carbonara, yung ating cheese. Creamy and cheesy carbonara. Creamy and cheesy tuna carbonara. Matawag. Tutuyin po natin mabuti. Hayaan po natin mag-melt yung cheese. At syempre yung ating cooked noodles. So, yun na po yung ating carbonara. Kung nagustuhan nyo po yung aking video, i-subscribe po sa mga hindi pa nakasubscribe. Click like and comment lang po. Thank you for watching po and God bless us all!